bawal dito ang mali na dapat meron kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino maungas. Sampalasan na dapat sa inyo'y binabaon. Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno mobsters, pamilyas na dumadagundo. Kasama ko ang 187, iniwalang kampungol. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulakan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partigan na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalabas sa amin, buhay namin babalatan. Polo dot, walang pangalan, 187 mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibugo at panligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan magparasang na kinabiliban ng tanga. Handang manghilang ang babaot, pag sila naman ang umangat. Pagkatakala nila wala kang kinabilangan kung pangkat. Ng mga nagagat sa musika sa pedestal ay iniloklok upang ibukod ang mga bukod sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, mga makakamatigas to, pinapagalit pa rin ito bilang isang malungkot pito. Nagsimula ang mga sundalo para niya kaya tondo. Minahal na ang larong ito, kaya pa naganapin buong mundo. Ay tumatek na pagsubok kahit baril lang tumutok. Talabak ko tumutusok, makakang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawak na lapis sa papel. Doon na labis ko ng mga baril, yung mga pare abutin na gabi. Bigay na nakalakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman alam mo na kung paano kami madalatan ng walang iniwan na bakas. Tanging lakas galing tangay na nalabas sa punan na sandal na walang makakapigil sa kampo ng mga monster. Sarili mga akla na sa amin lang nagmumula. Kami yung mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamatayan. Dahil sa laro, dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. At samahan ang pinagtibay ng pinuno't alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas, pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila na samahan ng mga sundalo ng kalye, kapatirang kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan, hindi mamamatay, mas lalo pang pinagtibayan. Saan na pinangingilagan mo? Lahi na matatapang natin mo na lumalabang para sa larangan hanggang magbubis ng dugo. Mangalay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa aming mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbangan sa ng sundalo ng tondo. Patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalan ko. Sa lahat ay tiwala at paniniwala ng mga Saludo ko, papatay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas pasado, oo, preno-preno. Di na ako kailangan sit-sitan, senyasan lang ng kilay. Batik may bibigyan ng leksyon, sa panahon di na ako sisiba. Pinaka, walang yung tila na sumisiba. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't shy, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumupang maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at tinaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumugulat ang pagdamat, nakakamulat ang mata. Ano mang pagsubok, kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kasada. Told you you were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, who up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, 'cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, I felt my 187. heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music miss the beat. I felt my riffs don't lead when I split the beat from shit. But again the Lord's on the chords and my pain find my nerves and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame. Two soldiers join the ranks. Smite the fakes that keep on aiming but shooting blank. Foundation laying it down on the stone of immortality. Money that's a match, that's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable, mathematically it's infinite. You can't extract the fact that this equation is beyond you. You don't die, we multiply, still 187. Makinig ka muna sa sarap ng aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Kung bakit ang langit na langit kahit di kami kumapit. Ay pilit na rin kakapit sa kilalat maragat. At bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 187 din. Boss balita lagay ng titulo mo, di na kami mabubura. Alamat ang titulo ko kasi walang palaki na sundan ng mga batikan. Sa lang kami ang hari at mga yapak na aming sundan. Simula pa noon hanggang sa ngayon
Manis na ganito, si matambon, walang pabaon, di ko pa yan, nangyaya na ganito. Max 6, di mo kaya ng mga nabot na yung musang ng mga bulaan, patukan na naghahangal sa turungan namin. 187 maps, tas lalong pinatibay ng mga sundalo at ang general Kahit na kailan hindi kami mabubura, pagkat ang nauna sa ganito taktika, pagkatapos sa amin na estilo na di mo makita sa ina. Pipilit ginagaya-gaya, pwede naman makaya-kaya, pagkat sa men mo lang ngayon mapamain ka na magkakawa na tana. Dumaan na lubok man sa putika, di kami nag-iwanan, magpakailanman, di kami bibitaw at lalong di aayaw. Gusto Visayas sa Pakinig sa pagyabong ang dahon na tangsanga, ng punong may ugat na ang dugo ay musika. 187 Monsters, alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin. Nagsimula sa iilan ngayon ay di na makaya na sumahin. Ang bilang na mga di mapigilang, pagdami na nais mahirang, nakasabi sa pagbihira at natanging kapatirang, itinuring na ama ng mga hip-hop sa Pinas. We don't die, we multiply, yeah, malabo kami nagdako, papalagay na lang natin kami nagtago, dahil kailangan ng pahinga para paglabas ay meron bago lakas, para mas maiangat ang antas sa pinakamataas na karagdag ng Pinoy rap sa Pinas. 187 Monsters, malabong dance, natuwag ang lahat at sa amin nagangas. Sa amin ang katangian ng pagiging matigas, kami ang kami sa industriya simula ang Wala na nawala, pero hindi pala. Bahagyan naman na naging abala. Mas tumuklas ng bala-bala, kaya abutin ng tala. 187, malabot na tatag, matatag pa sa pinapatag. Napadeb na debate, pag pinagbalibagan namin gamit ang tula. Hip-hop today, konektadong di pagsama sa mga hakbang pagkakaisa. Anakatakta na panagbuin, panyabungin, panyamanin, panibayin na sundalo ng rap game sa Pinas. Marami na ang silupet at ang babagsik na, dahilan ng amin naway nagsitalsik na. Mga kaya lahat sila nakasalo, na bawat estilo na isang walong bitaw. Sino ba? Sino ba ang pinagkuhugutan mo? Sa ba nakahanay lahat ng iniidolo mo? Malabo magkahiwalay, cause we don't die, we multiply. Naipapat man namin ng isang talampakan doon sa putikan. Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan. Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tingnan. Isasalamin sa aming katauhan ng sundalo na handa makipaglaban. Tingalain ang nasa taas na sasalutuhan, maglamag pa sa limitasyon, bawat hampas ay may katibayan. Humangga ka sa pinagkakapitagang nilalang, kurahin nyo sa isipan ng ideyang iwanan. Tapos na marami pagbalasa sa barara, nakaos na patuloy maring nasama ang sundalo ng kalsada sa parada ng matira matibay. Amin ang patunay ang buhay na mahusay, at kami ang mayakda ng baksang nagmarka sa ating bansa. Nagsagawa ng kantang may basbas matangga, laging handa, mabutas man ang baka, sabay na sa agos at sasagwan sa karagatan ng talangka. Here comes the sun rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop night. We don't shy, we multiply. Oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop night. We don't die, we multiply. Pagkatapos ng gulo at maraming tampo, sa bandang huli humupa at muli nagtagpo, muli nagbigis, nagkapag-bisig, nag-isang tinig, muling binuksan ang bibig sa aming hilig. Balikan po tayo mga sundalo, mga mandirig, masama-sama hanggang dulo. Hindi kami mamamatay, mas lalong dadami, kapatid, kaibigan ko at kumpare. Balik sa studio, dating gawi, matagal hindi nagkita, parang galing tate. Sa halip na mabawasan ay nadadagdagan, parating na mga bagong musika na naman na ipe-play mo. Ano bang say mo? Ito ay All Stars, tropa ko Kato, 187 KON. Mga kasabayan namin lahat sila KON. Ibig sabihin ng kanta ni na Peaches and Herb, lahat na maririnig mo ay ang definition ng bird. Tingin malino parang project ng prison bird. Kung ikaw lang ako, ramdam mo ang peace on earth. Tapos na oras ng break, muling naging isang buo. Humupa ng mga damdaming nisay na puno. Isa, walo, pito, aba, iba, ano ito? Persikulang maglalapit sa mundo mo at mundo ko, pagkat hindi nakabase sa haba ng kable na may kanlayo ng kayang maabot ng sinasabi ng mensahe. Di mamamatay pagkusikong madami, isasakto para na mga gagawin posible. Kilos lang kung gusto mong mangyari. Nawawala, bumabalik, eto na naman dumarating. Liliputin ang mundo kahit saan makarating. Natotohanan ng atid at hindi ako manhid. Yan ang susi kung bakit hindi napapatid. Sinulit na nagdudugtong sa magkakapatid. Maunawaan mo sana ang aking gustong ibati. Sa 107, wag na malilito. Naririnig ngayon, Tony Chrome pangalan ko. Wala ang oras para iyong matandaan ang mga sundalong palaban, kung paano madagdagan, kung gaano katatalim ang dugo ng nilalang, nakilalang mga buwang talagang nagbigay ng kinang. 187 Monsters, walang istilong gasgas, isinilang sa Pinas at lumaking matitigas. Tapos na ang paghihintay, tapos na din ang mga alat. Heto na ang mga alam at itimbuwang sinong umawat. Tuloy-tuloy na to at walang titigil, problema ay tapos na, walang makakapigil. Ngayong taon ang pagkakataon upang bumangon ng mga galit sa dibdib ating itapon. Kamusta na mga tagapakinig sa mga sumusuporta at mga bumibili sa amin, sa bawat sulat at awiting inambag mula sa
ito ay miss. Understanding lamang miss, kisabihin pang dinis. Daw ako ni G sa ish. Saksak patalikod, saksak patalikod. Pero imbis, magbangayan inayos ang gusto at aming is. Sinantabi ang galit at buo, nagbaba ng bangko sa amin ng isa't isa. Dahil di namin kayang sugatan ng isa't isa. Isa ka ba sa nagsaya no magwatak-watak kami? Isa ka sa magluluksa ngayong dikit-dikit muli kami. Uling bumukas ng pintuang dugtungan ng bawat isa. Mga bito ka na nakasindas pagkamat aligaw ay magkakaiba. Mula na nagkabuklod-buklod, mula sa pagkabukod-bukod, iba na pagkasunod-sunod ng aming pagbubuod na kabukukan ng kabuluhan at kahulugan ng mga bulungan. Sa kabuluhan ay kahulukan lang, malaman na magkaulula. Patayo tang ina, walik 7 nga kasi wag kang magulat kung pumalat pakalat ulit kami. Binasagka kami na sundalo, di dahil sa aming uniforme, kundi dahil sa malatangking istilong pag-atake. Mas lalo kung pinalawak ang aming nasasakupan, kung saan kami nakatapak, andun din ang kapatiran. Mga budel, dinanip, kumalat at dumami. Dumating man ng tagutom, kami lang ang pwede makapagani. Kung ang plaka na luluma, ang galit tumuhuba. Ngunit ang karanasan niya na santatang pagsagupa namin. Drama, tapos na ang eksena sa pelikula. Balik na sa tunay na buhay ng mga bida. Oo na, at inaaming nadapa kami noon. Kailangan yun para mas tumibay pa ang pundasyon ng isang pinakamalakas na samahang nagbigay ng inspirasyon sa bawat nilalang na nangarap din ng katulad din ng sa amin. Itutuloy namin kahit ilang beses harangin. Ilang taon na dumaan sa lahat ng musika ay malaman na mapapagsa. Isang katarantado, layunin namin ang inyong maharang. Wala na sila makakabra pa sa mga magbibigat na abad ang aming idinapa. Naman yung mananatili, laging 7 monsters, kaya naman ititigil. Kita tumatalas, lalo na malawak, di na magpapapigil. May mga sundalo, paglawak lang ang nais mapapatuloy. Yun ang sigaw ng puso ko. United soldiers of the underground, marching as one, outrun all the tries and war. We finish them all, and we remain untamed in this game. Hey, we hold the rank and the fame, supremacy lame. Cause together we stand, divided we fall. Same blood flows in this family. We're making history, it's still untouchables. Like a wall of fire, burning all the enemy who desire to take the power to spread and raise the newly breed up army. To continue the chains of our legacy. Yes, to be recognized, represent, so we remember. Innocent one thugs, one